PNP Checkpoint Guidelines. May idadagdag lang ako para sa mga naka-single motor o rider para sa checkpoint. Marahil hindi pa alam ng ibang motorista kung ano ba talaga ang procedure para sa checkpoint. Number 1. Mag-slow down at huminto sa tabi at patayin ang makina. Number 2. Tanggalin ang helmet lalo na kung ikaw ay naka-full face helmet. Number 3. Ibigay ang ORCR ng motor nang hindi nakatope kasabay nito ang inyong driver's license. Number 4. Magbigay galang sa enforcers, ma'am and sirs. Huwag mo silang katawaging boss. Number 5. Kung tapos na ma-inspeksyon at pinayagan ka na humalis, ay huwag kalimutang magpasalamat. Number 6. Huwag na huwag kang sasama o sasakay sa mobile car kung sakaling imbitahan ka nila. Kung saan ka nahuli o na checkpoint, ay dapat doon ka din mismo tiketan. Pag na-impound ang motor mo, huwag kalimutan kunin ang pagkakapilanlan nila. Pangalan ng humuli, plate number, mobile car, presento kung saan sila na-assign. At location kung saan nila impound ang motor mo. Number 7. Kung against ka sa panghuhuli nila o nakalagay sa ticket, huwag mo pepermahan ang ticket para may laban kung sakaling gusto mo i-contest. Number 8. Huwag ka magpapahawak sa katawan mo. Huwag mo rin hayaan sila ang mag-search mo.